What's up mga par? Magandang hapon sa inyo. Tonight I'm excited. Lilipad tayo mamaya papuntang Canada, Vancouver. So bago ang lahat, kwentuhan ko muna kayo mga par. Last year, March 15, nagkaroon ng lockdown. Hindi ko makakalimutan yun kasi nasa Bangkok ako noon pauwi. Pagdating namin ng Manila, lockdown na. Yun yung last flight ko na may layover pa. And training namin yon sa simulator. At ngayon ulit magkakaroon ako ng flight na mayroong layover. Because for the past 11 months, puro turnaround flight. Pero nakakalungkot mga par dahil alam nyo naman, maraming na layoff sa amin. I'm praying na may babalik din sa normal in God's timing. Tiwala lang tayo sa Kanya dahil di talaga natin kontrolado eh. So yun lang mga par, time check 5 o'clock in the afternoon. At samahan nyo kami. Uy, nagulat ako. At siya nga pala mga par, nung simula ako mag bike to work, to gamit ko palagi. Pag sa kotse, kukuhanin ko from Cavite to Pal, mga 1 oras. Pero sa motor, kita nyo naman, umalis ako ng bahay 4:45. Alas 5 nandito na ako sa toll gate. Takbong 100 lang ako mga par. Kala ko ba chill ride lang? Hindi totoo yan. Umataw ka naman. Ayos mga par, change attire lang tayo. Ito ka muna ha. Behave ka dyan. Let's go. We're here mga par. Labas muna tayo. Tingnan natin labas. Alright. So ito yung view sa kwarto natin mga par. Alright guys. Sa wakas. So we have 20 hours layover. Kaka-arrive lang namin at 9:35 Manila time. And dito it's 4:34 ng hapon. Ang masasabi ko lang mga par, ang isang magandang naidulot ng pandemic is na-appreciate natin yung mga bagay. So mga little things. Before nagrereklamo tayo na bakit ganun, overnight lang. But now after a year, ngayon lang nagkaroon ulit ng overnight. So 'di ba? Na-appreciate mo yung mga bagay-bagay na before everything you take it for granted. So yeah, yun lang mga par. Pahinga muna tayo mga par. Sarap. Ang bihis-bihis no. Alright mga par, so order tayo ng food. Kunin muna natin sa lobby. Pipick upin ko lang. Naka ano lang tayo, pambahay attire.
Ay, nakalimutan ko. Wala akong mask. Teka. Okay mga par, round 2. So, ayun mga par. Mali pala yung address na nakalagay sa Ontario, hindi sa Vancouver. Ginagawa mo? Ewan ko, matcha-charge ako dun sa na-order ko. Anyway, akit na lang ulit ako. Alright. Okay mga par, time check 12:10 ng madaling araw. And I have to wake up at 8 o'clock in the morning. Umorder na lang ako ng food. Yan. Sulugan na. Bilis ng oras. Okay mga par, see you! What's up mga par? Good morning! Flying back to Manila. So, ang flying time natin for today is 13 hours and 50 minutes. Okay, so pababa na tayo. We're ready. Alright, see you sa aircraft mga par. Alright, what's up mga par? Nandito na tayo sa Manila. And time check 8:03 ng gabi. At yung flying time namin kanina 14 hours and 20 minutes. So nakita nyo naman, things are getting better mga par. And I pray na mas gumanda pa in God's perfect timing. So hanggang dito na lamang tayo mga par. Thanks for watching as always. At sana nag-enjoy kayo. So yun lamang. Ride safe, God bless, and let's fly and ride. Woo! Let's go!